fresh air, captivating view. Only in a province life. Hey guys, good morning. I will be going to my farm to visit the animals. Hey guys, good day guys. I will be going to my farm today because I want to visit my friends there. And I want to show them to you because I want you to meet them, okay? Nandito ako ngayon, kakagising ko lang galing sa puyatan. Okay, puyatan, wala pang tulog. Ha? A few moments later. Nandito ako ngayon sa Bohol at papunta ako ng palayan at palaisdaan kasi mamimingwi tayo ng isda at bibisitahin natin yung palayan, yung farm natin, pupuntahan natin. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa aking channel. At may mga videos akong i-upload. Okay guys? Hey guys, good morning. Nandito ako ngayon sa munting farm para bisitahin yung lugar dito, kung okay pa ba dito yung mga animals dito. Meron mga animals, may isda, baboy, baka. So dito ako ngayon to visit them because I missed it. Ilang araw din kami hindi nagkita kasi busy ako sa business trip ko. Sana ito guys, may fish pan dito. May fish pan dito. At alak. Kita mo? Malaki na? Oo. Weh. May mga isda pala dito guys. Malalaki na yung mga Tilapia at bangus. tilapia at bangus. Malalaki na. Nakikita mo ba? No. Hello? Sorry, Tilapia. doon na naman may ngwit ha. Ngwit ha. Kung saan mo pag doon? Mura matagaas doon. Na, pinakuha na ito ha. Mo lagi. Magkuha tata. Kato yung sudan doon. Wala, tugan. Wala. Namis ako sa kanila. Nakikita niyo bang nakikita ko guys? Ito, ayun, pag hinay ha. Basta. Talang mana ah. Hindi ito ang tagkuhan, oy. Moments later. So ganito ang Yun tamang guys, paraan. ganito yung tamang paghuli ng isda gamit yung itong hook and line. May nakakabit na taga at saka yung walang taga. Ay, floater. May wati.
Buti Yan, or oh. worm? Earthworm? Earthworm. Dito kakapit o kakain yung mga isda kaya makakahuli tayo. Tingnan nyo guys. Let's see kung makakahuli siya, guys. Ala, kuwaon na itong kuan. Matagak na ron. Hintay lang guys na may kakagat sa ating worm. Wala eh. Wala eh. Pag gumalaw na yung taga, meaning may kumagat. Yan! Yan! Oh my God! Ay, maliit lang. Tama lang to. Maliit, uy. Ha? Okay lang yan. Okay. Okay, ay sasa ha? Okay. Asa picture ano eh? Asa ba picture ano uy? Diyos mo yung marima. A few inches later. Ito guys, nakahuli na ako ng isda, isdang tilapia. Yun, nakakagat siya sa ating Kagat ka? worm. Oh. So ibabalik na lang muna natin kasi mukhang maliit pa guys. Maliit siya. Babalik natin. Gi. Ala dagko kay diri oy. Dagko. After 2 years, makakahuli na tayo. Na? Gamay? Ay gamay oy. Kapoy. Kapoy kay ganaana. Guys, masaya pa lang mamingwit ng isa manghul ng isda. Nindot no, hindi makakuha ka no. Nindot yung filling up no. Ay, nakada. Wala ka dako. Ayan. Yan. Yan ang napala mo. Ito guys, oh. Dako ba? Yeah. Oh, okay na yan. Okay na yan. So guys, 1 point. Ako, be. Meanwhile. Yung mga isda dito guys, oh, marami na. Tapos naghahanap sila ng oxygen. Now, tingnan nyo yung mga isda. Di mangguna sa mo doon. Kini, okay ni. Pagkas kini. Na, mukuan ka dito, tuna. Ato, Bahala ato, ka ato. rin ka, tuna diya. Eh ako, be. Tay, ilisan. Ara ko mo. Di lagi na mo doon, madlok na gawas ang nakailaw. Daguan. Katudog ko, oh. 5 minutes later. Di ba nakulang namin? Later. Look guys, what happened to my feet? Okay lang yan. Kasi putik lang naman yan.
So sa putik tayo galing. Sa putik tayo galing, kaya sa putik din tayo mabubuhay. Okay lang yan. So, lilinisin na natin to guys. Lilinisin na. Lilinisin. Lilinisin lang natin yung paa natin guys. So, okay. So, ganyan lang ang tamang paglinis ng paa. Dito sa bukid, dito sa palayan. Yan, malinis na. Okay na? Okay. Okay. Hi guys, good day. Nandito ako ngayon sa ating farm para bisitahin tong farm. Presently, wala pang tanim to kasi hindi ngayon planting season. Pero in the coming months, magkakatanim nito, magiging green na to. For now, dito Maraming kuhol. maraming kuhol. So, yan ang tinatawag na kuhol, guys. Bohol. Oh, yun. Uy, may nagtataniman doon, oh. Sige, sige. Focus lang. Ha? Focus lang. So, guys, medyo maputik siya. Sige. Medyo maputik dito kasi wala pang tanim. Pero pag taniman na to, magiging green na to, may mga palay na. At yung putik is magiging paalsa na para maging lupa. Okay. So, punta kayo dito sa bukid kasi napakasariwa yung hangin fresh at mag-i-enjoy kayo kasi yung paligid is parang presko at tahimik. Okay, yan na lang muna guys. Bago. So guys, kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, mag-share at subscribe. Okay, so maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Bloopers. Ayan guys, nakahuli na ako ng isda. Oh my God! Oh my God! Ah! Salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Ala! Da!